panibagong sapatos, panibagong review na naman ang inyong matutunghayan. Kaya't samahan nyo ako at titignan natin ang bagong labas na Luka Doncic version 2. Halina't ating tunghayan. Alright, so ito yung box niya guys. So same pa rin sa Luka 1 yung box niya. Ito yung version ng Luka 2. Okay, kunin na natin. So ang color natin ngayon ay Royal Fluorescent Green combination with blue. So 360 view muna tayo. Ito yung mukha niya guys. Wow na wow. Ganda ng combination ng green at saka ng blue. So sa nakaraang review natin, yung Luka 1, blue rin yun, Racer Blue. So ito, same lang sila, Racer Blue pa rin. Pero iba yung dito sa ilalim. Iba yun ang design. So simulan natin muna dito sa gilid. Sa midsole niya. Iba na yung midsole niya guys. May ganito na yung. Okay, from midsole, nakatungtong na siya dito sa tela niya. Okay, sa upper part. Tigas to. Tapos dito makikita pa rin natin yung Jordan logo. Okay. So sa outer sole niya dito sa may banda ng spike, lumulutang yung green. So, materials, so madami siyang stitches kasali sa design niya. Hindi gaya nung sa Luka 1, more on rubberized na topping gaya nito. Pero dito, more on tela na talaga guys. Oh, naka-stitch. Mas matibay siya. Mas matibay. Although maraming mga combination ng pagtahi. Pero mas matibay siya kaysa sa Luka 1. Yung tela niya. So dito tayo sa may 2. Dito banda. Hindi siya breathable pero nylon material siya. Stang niya. Stang naman niya. Medyo makapal din ang tang. Banda rito sa gitna. Tapos dito hindi gaano makapal. Pero mahaba yung tang. Okay, dito naman. So, hindi pa rin breathable. Nylon materials niya. Gaya nung sa kabila. Ito may combination ng tela dyan naka-stitch. Ganda guys, ganda. Dito may nakasulat. Non-desistas. Iwan ko kung ano ibig sabihin yan. Si Luka lang maka-explain yan. Okay, dito naman tayo sa outer sole. Iba yung posisyon ng outer sole niya guys. Dito may Jordan logo. Tapos dito may pa zigzag. Kasi yung, kung napansin nyo, yung logo ni Luka guys, pa zigzag yun, diba? Ganyan din. Parang ganyan din yung spike niya. So, susubukan natin mamaya spike test para malaman natin kung nag-squeak ba ito. Okay? So, dito naman tayo sa ilalim. Titignan natin ang ilalim guys. Dito makapal. Makapal. Yung sa may ankle niya makapal. Napipisil mo. Lambot.
So hindi gaya ng sa Luka 1 na parang may doble harang dito. Dito wala na siya. Okay, titignan natin ang kanyang insole. Ang insole manipis. Gaya ng Luka 1, manipis lang siya. Pero pag titignan mo dito sa ilalim, tad pa rin ang tahi. Good quality. Good quality pa rin, guys. Tingin ko mas durable ito kaysa yung unang labas. So, pasok natin yung kamay natin. Wala naman tayong ibang nakakapa. Malambot siya banda rito, pero dito sa may gitna medyo manipis lang siya. So hindi gaano masusudsud yung paa mo. Dito sa may tang may maliit na logo rin ng Air Jordan. Ganda. Tapos yung lace niya, naka-wax lace na rin. Wax lace. Hindi gaya nung version 1. Tignan natin kabila. Kung meron bang pagkakaiba. Tingin ko wala naman. Ito lang yung sulat dito, non-existress. Non-existress. Iba yung nakasulat dito. Iba rin yung sa kabila. Si Luka lang may alam niya, guys, kung ano yung ibig sabihin niya. Maganda. So susubukan natin na spike test to. By the way, may nakita pala ako dito. Ito yung isa sa mga palatandaan ng version 2. May nakasulat na Roman number. Okay, spike test na. So guys, tapos na ang ating spike test at nakita niya kung gaano ka spiky at squeak ang nasabing Luka Doncic 2. Ngayon bibigyan natin ng rate from 5 to 10. So sa palagay ko ay nasa sa 8 para sa akin dahil sa komportable ng ating paa at durable yung mga pagkakagawa o pagkakatahi. So, yun lang guys. At sana nagustuhan niyo ang ating vlog for today. Paki-like and subscribe sa ating channel, Uncle Kusgan. Hanggang sa muli. Paalam sa inyong lahat at magandang araw.